Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 is still.
Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Nasa school lang ka pa, kuya. Masali mo na. Ma-chat pa sana ako ho. Uruli anak ka mo nini. Anong rasulwas nindo? 12:15. 12:15 ikaw? Oo, 12:24 pa sana. Hindi nga niya. Iyo. Oo. Kaya wala kami pili. Kaya ka lang. Huh? Mazin. Kamusta? Senate mo sa press mo. 1 to 35 to 27. Okay na. 27? Okay na ito. Si Giselle pero. 80. 80. Alex. So, 33. Mamundoon pa. Ano-ano pa ni Ma'am na, ay, masaya ka ba sa 33? Meron mo sa Tigalwado? 33 na nga. Martion man siya. Pwede ka na pa Hmm. Yeah. $3.50. Have a nice day. Nideng! Padara na? Di ka man ano yun, nag-upload na pala. Ha? Class mo yung hindi ko man na. Nag-upload na, di ka man daradara mo ang cellphone. Ma'am. Kunyang garo ako nagluluto. Ano talaga siguro kayo? Paano kaya? Di mo mampig, ang So kaya. sige, nabayain. Kain. Oo, yung baga. Bitcoin. Bitcoin. Maybe na 1,000. Nagbaba ade. Bitcoin. Sige na ni. Nakasalang pa susira. Sige, ano mo.
Sabog. Bog. So, saro man ang sabog. Kalayo. Bog. Computer 4 is still. Ah! Ayaw mag-ingat. Tunaw. Yeah. Sayang sa kalibre ko ng testing ko. Ho. Ah, Nakana kita. iyo, sige na. Pailing pala na ko sa imo mama. Ano? Piliun mo mama kung anong gibuod ni. Kasi para kaya mama, Ano? grupo kami ni James, wala ni Giselle. Ay, may intra? Ano, bako man, sa sipar man sana. Nag-shoot na pala nito mamang contest. Iyo. Ano sabi? Kaya mo, tinarap ako. Saan ang ano? Computer Wara 4 pa. is still. Ay, nasabi. Kaya siya narap ko mga kumain. Sa sipar mama, sa email, sa Iya. aga madala na kaming materials mama. Ipaili Anong ko sa materials? ano, colored paper. Pero ipaili ko sa inyo mama kung anong gigibuon ko. Dako lang na colored paper dyan. Iyo. Pero ni mama, ngunit kaya ang naisip ko. Ngunit. Sa 143 ka
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
is still.
Computer 4 is still. Launa. Wala. May yelo ka pa? Ha? Dua da.
Computer 4 is still. Tama pala nakatubig. Tubig na ako boy. Kana. Ay. Ilmu. Gini lah, kan berai. Lalu watch. Satu. Dia membayar itu. Ah. No. Ya, ya. Siyempre, tayo ko niya na ano kami dati. Ang isip, ang army doon is dapat sambaho. Yung mga naino, mga hari, yun ang katatig sa ramba. Tsaka, ibig sabihin magtugod-tulos na. May hindi siyang tigtatakam, pero kayo maging na hindi. Kasi, ma-question ka, ay, may gusto mo.
Militar baga siyang, ano, hawak niya pa sa taas. O, mata naman na tao, hain dito. Musisay. Computer full is still.
Ganun-ganun ka rin. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. What's that? Mama, there's no elevation na root beer. Wala man, pala mo alcohol na mga root beer, mama. Anyone Root can beer? root beer as root beer does As a contain root beer alcohol. does not contain alcohol. Ano ang root beer? Kain. Na image. Yan. Siguro pag iniyaw, sa ininom daw, siguro parang maramdaman mo yan. Ay, yun ding alcohol. Paano puruan? Ano? No Sugar. caffeine da. Oh. Puro sugar. More on sugar. Hili nga. Maraot. Hala! May multo. Oh. First lesson. Oh, nakuha mo sinabi mo may gold. Oh, to yan.
Computer 4 is still. Ano? Masa si Edgar yun? Ano yun? Pero Maka, katarong. Ano ni kamote? ha? Kamote. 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 Ay, baan. Nagloto. Puntahan ako yan dyan sa nun. Sila nini, oh, yung sa maestra. Tukaman kan maestra. Patay. Dahil sa nala. Nagparahiling sa nagang ano niya. Ha? Hindi ko na mama sa color plate ko. Yan, yung pala yan, pag naman. Hindi ko kaya mga na, bara digdig. Ay, yan,
Computer full is still.
Ano mo man ako, ano password? Ha? Ha? Taman. Taman. Para kaya, ha? Isip ka. Eh, may nakasip ko ng bin. Computer 1 connected. Computer Ay, narin para 1 has previous version. lang.
Ayan. Ako nakakapagod. Computer farm is still.
Oo.
Ha? Si Onion. Computer is still.
Ay, sorry. Bagi pa kang yelo. Wala ko mapasado mo. Is To 22. Hello, may nagpagawin ko siya. Sige.
na pwede i-review. Pwede i-upload tapos sa
Kurang kalaban.
computer workflow is done. Parang nililibre. Ganda na siya.
Scars. Na ang scars.
Pwede din gawin bago sabi. Bawal. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. $30.50. Have a nice day. Ano mga ako? Ay! Wala may Gmail. Wala mo Gmail. Mayaw na kumbaga. Wala mo Gmail.
apat yan. Control P. Control P. Ano mangyari BFA rate? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 3 is still. Ikaw maka-message sa'yo na. Namakwe. Hindi pa naka-ano. Baka lagyan ko. Anong gagawin ko? Computer 3 is still.
Ikaw muna, H. H ba? Sabi pa naman siya. At nasa one. One. 50.75 cent. Have a nice day. Go pa ba na lang?
Open sa wall. Yan man sana dyan. Yan man sana dyan. Big deal. Saka dyan oh. Big deal sa part na ano sa may drum.
anniversary ang record na.
Have a nice day. Dahil man. Oh.
nagbentahan ko. Ano? Magwa kayo, mga number na. Magwa kayo. Sarang kapundan ang siguro, mga 4 na number. Dakula. Ano, so, okay. Sabi ng boy. Patay. Sabi pa boy, sabi. Kaya, siguro. Ano ba? Sa calculator ba? Okay lang daw ay wala yung okay lang. Ano pa number? So 129 tapos 0. Iyan Sa ano ba? Sa may plus minus divide sa multiplication. Iya. Ano ba mo tawag po ito po mo lang ito ano po. Ano ba ganyan ba ito? Ito ang mga siya mga. Picture kay picture. Oh. Ano na lang yan. Dapat off lang boy, pinaka tayo. Option boy.
pinito boy. Okay ito. Okay naman. Okay naman. Labas na tayo boy. Sing. Computer 3 connected. Computer 3 as previous version. Yung pizza pa ngayon mo, sabi. So, kasunod kayo ng Dakula. Sunod Dakula. Pada ko lang pa. Ah, Dakula. One. Mga araw ka. Kaya pilihan. Sino ba ba naman sa anong sabi mo? Sa 200 volt sabi.
Itong page na, boy. O, doon. Okay lang. At 100 tayo, boy. Yun na. Dalawang page.
So, siguro pagkagawa ko ito, kali ko, may ka-partner, ano ito, since ganito, pangaral, pareho nakasanggas baga. Love. Uli po rin admin ko yung, Contract si Vidore. puro rin admin, ini okay ng mga admin, ining pula, orange, tapos ining BTV, tapos ining babae, desire. Kilig ko yun. Ayun, yun ako. Kinig ka? Ha? Oo, di ba? Told you. Sorry, Tabi. Sorry. Sorry, Tabi.
ayos minta na ito. Tinarangkuhan sa reload. Gawa sa reload sana, ang ayos sa minta. Oo, ano yun, slow na maray. Kung tayo, si Kuya mo, hindi mo na klase. Mga nasa allocate na
Paano yun na-upload yung developer na power to doon kang developer, ay kang admin, ay kang owner. Shut down. Shut down mo nabigyan Out na. sa yun. One. Sim. Have a nice day. Wala ba pa?
Bago isinan! Sige ito! Kaya magkama na. Hindi na tapos na. Yung pati na to. Sige. Huwag yan, gago. Manatok yung dito. Patutok kasi ko eh.
ang sawa. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Maganda naman si Aga. Ang ucap kay kapag password, traditional line. Lamang. Ito, di ko bigano. Utang ina nga eh. Okay. Takbo din yun. Balik talaga. Palakdag na nga yung TV. Sa likod ako nga yung
Nawala yung buwan.
Mabilisay.
mo, extend mo ito. So, paano na yun? Ganyo. Diba? Ano siya kayo? Ito dinaigo. Bro, dahil. May mga tanong na ikaw bala. Song. Paano niya dapat yung may advance? Ano siya na ako?
Start. Pang ina mo. Ito. At kailangan mag-school. Ito yung pala nagbigay. Chop yung paano? Say. Ate, yung pabubo talaga. Yung paano. Galing mo sa bigay ko. Ano? Sabi. This is slide. Lumapit. Ito bang yun dyan? Ito na sa agree ko. Tama na, yun na naman na dito. Slide. Ito na naman. Ito na, slide.
Yaw, nikitin mo kami. Happy yun! Right, tapos, nagsigawa niya sa bisay. Dahil, pagpalit na. Ano pa ito? Dahil nila ako. Ano ko ba na tubig? Di na, doon pa. Doon pa. Oo. Sila ba? Ako sa ni magparin. Ito lang ako mo. Eh, kasi ka. Pwede ka man akong 15. Ah, Ano sama ma? Nagpasaod. sana to. Ano ba ka doon? Ang iba. Sinugo ng telet. Hindi mo makakagabi rin dala. Eyo gayod. Dahil man nagtarong kung ano. Sabay kami na. Siguro, Iwan daw. Ay po. Ikaw ba? Bago. Alam mo na sa garong.
Sulat sa papel lang. 6, 12, 5, 7. Have a nice day. Ano yan? 40, 1, 75 cent. Have a nice day. Gamot na naman mo. Ha? Pagkamot, sabi ko. Kung,
Tira. 13. 13. Have a nice day. Mhm.
Shit, Yoda. Kaya? Ano ba yan kaya? Okay. Mm.
Halos na hype ko.
Grabe. Selfie na. Ano ma'am? May baksan sa kumila. Ano ba kami mangyari yung nakachumila sa kami? Ano, ganun din. Pag ganun, yung patakot nito mo. Naka-vlog pa. Dog. Ako. Oh! Sosis, kinis, kumanay. Naglang na pa. Sugod na din. Ang bakay. You know, ano, mais kon sa ako na nakadali. Oh, sige. Alat.
Pabilang ko ng kape mo. Nakapagpunta. Mira! Ano pa? Hindi na yung natalakman ka sa mga utawis kita. Tambak pa. Pares na. Yeah. Hindi na magluwas. The ends is the game is has ended now. Yun. Yun. Okay. Ang malating niya ako, tapos 26. $26. Have a nice day. Balik lang. Yun lang. Magaling.
scan ako ang picture ni Kat. Ay, Dati ka agad na doon sa ano. sa iba. Doon sa Picapleno. Ay, hindi. Ano, kalog na. Kaya naman yun. Kaya pag nakalog siya, ma-apply mo na ito. Anong kaon ng sawi? Ano naman pag-interview, ka mag-depend naman sa Sawi. sahod. Iyo. Pero maray man, hindi ako nakalog doon. Oo, dapat lang mo ka makalog. Yung sakay-sakay ka mo. Ate, marinig dati. Ay, design din ko paano ito. Una ako, marinig din. Ano, muya mo? Design ko. Una. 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 Ikaw rin kumarog ka man. Ano? Wala pa.
Maprint ang kutse. Ha? Kabahala. Ito. Open. Open. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Ako malog. What? Ako malog. Cheese! Okay na. Okay na. Minsan to kayo. Ilapit mo. Yes. Ano? Yaw. Yan talaga sa cottage na forma. Ha? Yan talaga. Ay, ano? Ano ba? Pero ganun Computer eh. 3 connected. Oh. Computer 3 has previous Hindi ba version. siya Sarap siya pa. yan na nga. Ako din ako ito. Dito sa ako. Ang ina. Ang ina nito.
Alam ka, ulit sige. Sige, tawag. Garang ka na, sige. Alam mo. Tawag, garang ka na. Alam mo lang ko kayo na yun. Alam mo si Sir Kevin, no? Ayaw, naklao. Alam ka. Hello? Hello, tingnan mo. Ano yan? Pag nag-kitso na ngayon, sarap sa akin dinadaan. Kaya nag-kitso ayo. Ano, magalukan pa. Puro na magalukan. Yung, Ang ina mo. Lahat. pag ina. Ito. Hey. Ito nyo. Ito. Oh, ba't nga nyo? Kaya pa nang nag-kitso na ngayon. Sa ayo. Hindi ko gulo mo ko, kapag. Kaya mo, kada. Ito nyo, kada na. Alam mo yan, maging outfit ako. Hello. Na. Ano na naging gawin? Ay, 4, 3, 2, Hello. Dan. Alin na pagsuwa? Lawas ka lang dyan. Ano ba? Hello. Hindi ka. Bakit yan? Ano ka? Hindi man ko na magditawas pag naman. Kaya pinupunin ka. Tayo na. Hindi mo magditawas. Hindi na kagawa. Ay, hindi ka. Lumuwas kayo ng studio. Nakakitaw ka. Kainit. Hindi mo na lang magditawas. Tuloy ko na lang. Hindi ka magparehero. Hindi ka magpara-space ha. Hindi ka magpara-space. Tanda mo na. Gago.
Send. Good evening. Yung, ano, yung ano, bago, sinalian. Secret. Sabihin na si Jake, naman po yung ni ate niya. What is that your tablet? 3.
Xerox ako. Padakulaan mo, boy. Padakulaan mo. Padakulaan mo lang. Tatawa ito. Xerox lang, boy. Yan na yan. Pagsabay mo na. Sagutan mo. Someone, okay. Okay.
Pag-happy ka daw, okay na. Ate, pagpilit natin sa TV. Nurot na naman sa computer. Hmm.
Bakit tama na naman? Ugat-ugat, masingin ako. Kailangan kayo naman barkada mo. Wow! Ayan na. Yung ambagay, magsiday ka na magambagay. Oo, nandiyan siya.
Bluetooth. Bluetooth talaga. Iyon. Iya, Bluetooth. Ano pa nga? Ini. Ba? Register. Oh, iya. Grabe nito. Jeez. Sync pa. Wala pa. BNB. Donya. Ano to?
Ah, wara.
Sabi nga ako, kahit na ba, GPS. Bro, gano'n? Good God. Lagi betul. Tulog na. Ang ibig na so ano? Babilo. Okay, wala na pa yun. Wala nito na baglaw.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Baka lang ko secret yung mga manapod kaon. Ayan na. Hindi naman.
Sige na. Salamat, ate. Sarot ka na, mama. Nablin din baga ako. Ay, ano ka na? Sige. Open. Open in the door. Pagko kumpat, diba mo dapat pagas mo ka. Ano ba ito? Sige, kapatid mo ko kasi mo So? bilis. Ay, balik si Tito. So may kano ay siya. Hindi ka kawat ate ko. Since ate ko, pangaran, tapos I love you. Nakakukulisin dapat. Pero nakablock baga. Nakalag sa badong ibang, I love my boyfriend. Tapos duman sa lalaki. Ano mo sana? Ito ito. Ito kinuha ito. Hindi mo nata sa may outfit. Ano mo sana? Inarap niya sa may bag. Computer 3 connected. Computer 3 has Kaya previous ko nga, version. boy! Hindi ako kumain ka pa niya. Hindi ko muna. Sunod ko baga. Wala. Ano yan? Naka-60. Hindi, basta pa-stop ka. Pero kasi nagsabat ang magandawa. Ay, takit ako. Gina nga yun. Ano, mura ako. Kapitubo mo nga yun. Ginagamit. Wala.
Ano? Eh, bukal, grabe. Bape, Tristan. Tristan yung beauty ko. Black. Ay, 20 lang. Hindi ka nagbaga. Sa bahay, yung kumain. Parang pagkatulog sa akin, tapat. Open ba? Dapat sa kape. Pat. Malo pala po sa iba doon sa kangayo. Shit. Ayos yun. Balikin mo kang gatos ng God. 50 cent. Good evening. Ay, gusto ko yun. Mga ano sana ako. Kita mo rin. Sige, may paris ko mo kayo. Kasi siya naman ako. Di ba sa mga wala? Spring park. Kasi sila gusto. Ryan Pe.
yan ba yung sinasabi ko sa Dayuno? Sasali na pa. Nagbenta ka na paano? Nata, paulit-ulit ka. Madadagit ka. Hindi ako mabalon sa aga. Hindi ako mabalon sa aga. Tulong mo Ingrid. Hindi ako mabalon sa aga Ingrid. Kapit ko sana ako. Kaya ako nadalagi. Ay, maga, anong sinabi ko?
Pahingi mo pa talaga din na nag-aaral ka pa. Ano ba? Hindi, panindo ko pa na yan. Ano man eh? Makakanda, kunaw ka. Wag mo naman. Ano kaya sabi mo? Ay, wag mo naman. Wag mo naman. Buha ka na. Kunaw ka para kainin. Nagsakan baga kung maray na sa nagabag na. Kundi mo, di ko ako malaw sa aga. Ay, dahil ang mga pala. Ha? Dahil mo. Mabalik, hindi ako. Ito ako po yung mahilig. Ah, ulit. Sign. Wait. Pwede makulit. Papa. Kaya nga, paano ba? Ano ko ba diyaw? Balon mo. Hindi na nagusto. Ay, dito bilis. Huwag mo ito sa door. Bite ka. Meron pa sila ako, Melo. Ben. Ang ko lang. Melo, ito ka na, Melo. Ito ka na lang. Hindi na, Ben. Sige naman. Tulog. Ay, di ko tulog. Magkakati ka nag-aabla. Melo. Hindi na gusto naman. Nagsabi mo lang. Kanayli ko gusto mo kayo. Tapos ikaw kung pa yung ano. Ah, gusto kayo. Abot sinabi. Ba't na dyan ang kayo? Melo. Hindi na sa kulaan. Hindi na, yun. Hindi na. Ah, sorry. Hindi na. Ano? Ano nga yun? Kaya mo nga yung mo! Ako na nga yung mga naman yun! Bata! Parang ano nga yung mga... Gusto ko na sa'yo mga yun. Wala ko yung tupoy. Wala ka mga yun. Basta ka mo. Ano ko na yung yan, ang ano. Kung ano ka. Di pa mga ipiyan eh. Ang tama ka ng boy.
Ayan. Yung pupote ko. Mali na. Ano to? Ano? Ano yung sa ulitin? Ano doon sa ano? Kulay. Ano? Yellow plastic. Parang, ay ano? Hindi yung... Okay. Yun yung... Ang salud doon na yun. Ang tawag, pinilit ko na. Ano doon? Stop. Utang siya lahat ng grupo. Oo. Ngunit yung... Yung may nalituloy. Ayun na. Ibig ko na sige. Wala, pangak niya. Ay, o niya, yung pangak niya yan. Daguso po, daguso. Sabi, say. Sisipur. Bantay, bantay kayo. Sisipur yun.
Okay. Bubong. Siyempre, ito maraming mahal. Sabi mo kung ano. Hindi. Ito sa ano, bisnis daw. Yung nakanahalip ka na kamaano dyan. May kamaano ka na butog-butog na lang. May kamaano. Wala nga live ka. Siyempre bagas mo. Facing mo. Bawat mo. Wala na. May kulay doon na yun. Maano na lang. Manila. Bumba. Ayun o. Hindi ko lumin yun eh. Ha? Ah, ba dyan singgo? Siyang linggo. Ay, nahiling ko singgo. Ay, si ano? Si singgo. Si Sinead Panyo. Baka mo si Inon. Sa ipe! Unggok. Ayan, unggok. Nagkakinali dyan. Iyo. Basta unggok. Ano ba klase na yun? Parang batas na. Pag lang nag-work na ako. Kasi ang buli na yun. Ayun. Kayo. Utang mo na muna. Tabangin na akong putang bobo! Bobo naman. Kasi mo pala dito sige pangiling sa court. Kasi siya man tawad sa isa. Ha? Kaya ba yun? Sige. Ah, ito? Yaga. Kasi ito. Pero paano mo ito? Kira ka na. Permit ito na. Sige, ito pa rin. Katulad sige dito. Makatulad sige. Basta ako ba ito? Ito na ito pa rin. May sa may ay sa bridge! Sa window! Pagdi ka nga, siguro may station na mo na. Wala ka nga. Pagdi ka na nga, ito. Opo. Diyan, wala mo rin. Nineng, saan yung para to? Oh! Ayok! Uy, ito parang iyo. Ano ito? Di ba na sa ano ninyo? Ano mo? Nice. Sa inyo. Susay. Ano? Sa mo, tapos ha? Marirok na klase ang ayos. Ay, swag. Ay, bisa doon ang sorry nito. Abo da ang
Ino ka na, iksuto din yung matitili. HP na ito! HP na! HP na! HP na! Sayang eh, HP na ito. The traveling baga na din. Gusto ko. May kira nito. Utang inong yan. Sabi, utang kahit laban tayo. Kaya ni kalaban dito baga, kapag si Carlos tapos yung first time kita mo na rin baga. Kami nakapag Window. Nakublong. Ikaw, ay. Ikaw, ay.
$8.50. Good evening. Naramang kami. Parang minimit Rich! Ang mga kawagay. So, ano kaya? Sila secret. Sabi ko, naman. Guys, ayoko. Ang ilang yan. Asa mo? Kabayan na. Ah? Kumusta ka, Gigi ko? Muna eh. Basta parang taday pa nag-uli. Yaong pa duman. Kaya pag nagtatang Go!
Sa 4, $8.25. Good evening.
Kira iba Dito ka lang. Sino siya? Sige, ano? Pero sensitivity ko pa eh. Smart naman ah. Ito.
Ay, Pero, isipin mo tulus ko eh. Ikan pa ini oh. Hey, sabon mo ini. Sabon mo, sabon mo. Punta ka ba? Bobo. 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 Orang masih gemuk.
Ah, yan ang katulad. Oh, 45 mo. Ayun, sa first 45 man sa nito. Wait, ako na.
Lit na naman ko. Hmm?
Ano yan? Yan, baga sa mga ano kan, China. Chinese. Pampanga, Nueva Ecija, Palawan, Cebu, Pagaya. Pampanga.
Pampanga, Nueva Ecija, Palawan, Singapore. Ano pangalan? Ano, sorry pala. Program ko na siya. DHW, ATM. Tapos ako. Kaya, walang ginahit ka sa dahot mo din. Sulit ka? Yun. Parang pinawat. Parang napita ka screen ko kita.
Ha? Naano ko yun. Computer. Alam ba Palawan? Oo, di ako sundan dyan sa Puna. Oo, naman siya kayo. Nakawan ito, contract, success. Just ka naman ha. Ano pangalan? Tumidlis. Ano ba sabi ba?
Please, kape. Kaya gitna. Kaya yung isa ng pari. Ano ang pari? Isa mo. Mario!
Sa pere.
Hindi ka na ano. Tatransfer ka na. May ano, animation. Ay, pwede na fame. Damn, bro. Sige, ang inang niya ko ba kay Iyo, mora ko na ito. Bye-bye. Paano ka? Pagpadayo mo ka? Dapat pila sa grupa yan. Nainig ko pula. Eh, magpadayo mo ka. Gusto ko mo ito. Magpadayo mo ka. Ito makasakit. Yan, Troy. Magpadayo mo ka. Hindi na saya. Ito. Diamond. Yung agad ng sa Rosing sa dyan nakakita ko sa sabihin si Nams na kagawin. Wala mo yung pagkabakay. Ikaw siya ka ito. Nakakuha ka ba malong? Sino ka na? Yung kuto ito. Lumura. Dapat blue. Hilo, may gold naman. Hindi man gold. Utang inang niya, di ba sinabi ko? Na. Sino, bro? Wala mo kumakay dyan. Naging diamond ka ba? Ako ngayon siya na, ano, ang kanya, ako ngayon siya na chill. Boss. Gusto kayo. Tangan mo, mabuhayan ka, mama. Palaw ka na. Biar Murad.
Ako yun, mga kapatuan. Mga kapatuan. Isa pang isa ay isa to. Isa ay $11.50. Good evening.
Ha? Kaya ano?
Nga ako, kung nagkaon ka na. Tinon, nini, iwa trog nga na. Sunod yung makaon ka lang. Wala ka, magigit ako, bro. Kamu jadi kau main patikado Yeah. Ako malinis na ito. Yeah, boy. Parot. Third wheel green. Iya, boy. Third wheel. Eh. Huwag yun na tayo. Pugi. Eh. Huwag yun na tayo. Pagkakasin ko, magsa na ako, boy. Ay, madali ko magsa na ako. Dali ko sa nabati ako. Ay. Ano? Tikmura tara, magnali, boy, nali mo sa mga... Boy, nali mo sa mga chat ni Shanara. Ha? Tao ya. Mag-distance siya daw kay Luna. Tak may pinay lang si Luna. Baka daw din ako mag-makawag kay Luna. Ano ko? Pangayip siya sa tigarot ko. Kailangan mo siya sa pinay tayo. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Try kayo, Wasan. Nagyagya mo sa mga kulay. Kung ano ka na yun, siya, pa? Ha? Kung ano, hindi pa. Ano sabi nga nga? Tiga, ako na ako ka. So, pagkakamano, yun ang naginapit ko. May mati po na ako, boy. Yung makasiksang rin na ako sa kailan na naik natin. Mapakalaw to sa kato. Anak mo na ako, boy. Ang mura ng pupuk, boy. So kayo, buk-buk baga. Puta. Muragon pang ano. Pang... Ayan. Paglakaw baga, pero... Pang murag. Nakaw baga, pero mamas expose mo ang nito. Mamas ako, boy. Ano? Mamas ako, no? Siya pa si Luna. Tama na pista ko, pe. Diba? Imbis na, kung wala ko na wala, wala. Ah,
umiitit. And I hope you know, telling your love is more than waiting to go. Tapos client, ano, kaya yung buhay. Client. Go. Hindi ko si Piggy ko niya doon sa school. Gano'n na lang mo. Kaya ka? Hindi ko madubol na lang. Pag puro pangako pa, nangalit ka. Abang hanggang pangako mo dyan na. So, hanggang pangako to. Ano gusto na? Para-paraan pala. Agya-agya. Nalapit ito. Mapapang-TV yan. Ma-TV mo. Uy, mo sinigaw, cheateran! Kalaban ka na naman na kalaban na ito. Ngay, di pa lang ganun kakairi ko. Basic na nga nito nga, di pa lang ganun kakairi ko. Stay over. Kaso ba magparaot kaya akong hayop? Ay! Ang nilayo ka. Nilayo ka ako sa malalim. Di pa lang maloy. Ang market ng hayop na yun. Hindi Luna. Gagyan ako ni Luna. Gagyan ako ni Luna. What? Yo! Yo! Dami tutok sa rib, gago. Yo, what's up? Sa taas. Jump, check your butt. Check the jump. Again. I said again. Naku, lungkot ang related video. Yo, what's up, Reed? What's up, Reed?
Malupay ko. Tumaw pa. Down. Iyo, down. Napayo-payo ko. Down. Posibleng tulong ano. Wala. You're gonna die. Hey, you're here, bro. This is like help with that. Sige. Saka ko may kalaban. Guys, look, bro, just let me see. Jesus, this is drug you. Dude, I'm thinking we go. Get a burger like that. So easy. Look at the burger. You're so good. Yeah, boy. I have a magic. Do you want to see my magic? Are you sure about? Are you sure? 1, 2, 3, go. You're God. This is my you. Ayan. Oh, mura na ito strike. Nauna nga yun. Stop. Kasi nagdosay mo pa. Ay, mahal. Help me! I'm stuck. Ano si Bea? I'm at the top of barrier. No, stop. Please, don't stop me. Enjoy. Don't stop me. Don't stop me. Go away. Don't come close to me. Go. Bye. Die right now. Die.
Ang pingga, sabi kang pala, bumibig si Binyo, nasa ng digdig. Don't move! Back to us. Oh! One more. Ano yung pangarap ko? Yung hindi yung kalaban sa babaan, yung ba? Girl and Breezy, Queen Boy, bala ka. Boy, send girl and the Queen. Ala! Bata naman, ang ina mo pa tayo pa, makatas mo ko ng diin, tapos alalang pala. Nagdaw ka, okay? We're for you right now. What the fuck? Ay, kamo pa. School. Ay, putang ina. Pero mga explain kitang yakan. Ito na ko nagpaloy. Ma? Anong pala? Oh! Yeah, let's go. Imakdo na lang ako, Jeep eh. Arap. Rock? Ako. Yung kaya, kayo man yung suko ko. Let me change my Iba, ilo mo lang. Oh, Jeep, yung gili ka sa PC yung. Jeep, No. Jeep, yung. Rain. Yung ano. Oh, mali ako dito. Mali ako. Jeep, yung. Ay, ganap lang. Ganap lang nga ni. Eh, Kat walang bro, baka. Oh, you look strong, bro. wala na pa eh. Hi, baby girl. We see you. That's you. Daddy. Yeah, let's go. Let's go. Come here. Come here.
So, bro! Pwede ginawa, Pi. Hindi ka na, aning. Bakit na si Pi? Ano ka? Dinapio. Hindi, ako. Iwasan na yung mga lalaki doon. Dato na sa doon. Hindi ko binabil, boy! Orang tu lah, dia gimu-gimu, dia may kailangan ako na eh. Ray, kung may kailangan ako na eh. Hindi may Ray. May kailangan ako. Paano? Din ko nga yung tapos sword, yung ano, yung kaya-matayan. So, uy! Yun! Eh, laka ako. Napunta ko pa rin, Dati hindi ako to. Kami na. Pilit turo sa kuya, buha ka. Di ba kapisa to? Hindi, nagkabasay mo. Oo. Ito na talaga. Punta talaga ako, Pi. Tanga, di ka naman ang mag-sword! Yun na, yun na. Ay, puta, di ba ka? Ako, ali, ano, puta, instant pa ko. Bisay. Di ko ba tayo kailangan, di ko ano ko. Punta, pila talaga. Sa school mo na lang. Layas! Utang inang malas ng client ako, boy. Tama na.
nagsikin ni na pero black na yun. Okay, no? Ano ito sa basic yun? So, para ligang gabo. Lahat lang! Tubig lang! Tubig! Sa tubig pa rin! Isa, Lahat tubig! Islik! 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 Ninja Turtles! Ninja Turtles! Kaya pagpapapray ako pa kalagay na. Ito na! kahit meron ko doon pa mag-reach kita. Oopsie! Putang binadila ko kayo na yun! So ano? Isa mo na ka ako! Tubig! Uli! Uligin ko! Siya na ako duwan sa kalabahan! Siya na ako duwan sa Ulway! Sa Ulway ako! Ano dyan? Doon tayo lang din mga na-stop ko! Na-stop mo na ako! Dewan! Siya duwan sa kalabahan sa tubig ba rin? Wala ko doon pa mag-reach kita, Bidope. Lahat na lahat! Uli na sa kalabahan tao lahat! Yumi niyo! Ayo! Kadala naman ako! Tubig! Wala, nag-relate na tinda. Para liyan. Pero yun, ano gusto mo ba? Namang sa client to, kahit makapapasabira ko sa Alit ba ka kapit? Pinili masundo. Mana mo na ako, ano yan, Isa eh. Ano yun? Mag-black? Baka di mo nakakatan siya. Kapag di ka pa dumaan sa may video, Wala ka, wala ka. Nabalot na din yung chicken. Ilan ba kayo? Chicken. ay po, utang ina, yun lang, kung magamit. Itong magkano? Itong, hindi mo sila pala. Suda ko labong ko. O, Pat, tiga po kami kang bumba pa to, ano mo? Sino mali? Tiga po kami o, kang bumba. Ano yun eh? Tiga po kami
kami nga, ito yung pangit. Mga raro mga tuwa sa indang, ang cheater, itong, tapos yung so, apat, ang cheater. Ang biling. Apat ang cheater. Ano ka naman mo, be? Dahil tuloy ka. Apat ang cheater. Ay. Diego, kung saan na kami ngayon, yung mga kumpangayo. Bubu! Ang sinatay ko. Kumpangayo. Ay, pagkasado ako, hindi malas ako. Ay, naku, yan. Ako, lapin yung mga kalaban natin. Yung muna, yung muna. Ganyan nun, yung cheater. Pero yun yung episode rin Pio. Go, yun yung episode rin Killer. 03, sila kay Skinny si Bago. Yun nga. Baka yung... Ay, tanong yun. Tawagan na ako bakit sa kids. Gregory. Hindi na pala Pio. Versus Dream Killer. O sumbihan sila kami. Yun na yun eh. ng RPG. Balik ka na, eh. Para ikaw mo
Hitler. Hospital ba kami? Hindi po. Wow, naku kami nito. SOH, bagay ko. SOH always bagay. Start ko kang dati sa dinor. Puutang ina nasa baba na pala. Nasa baba na pala na. Kung mo ito pikilit, pe. Kahit ano da. So, nagdidam ka ka, pe. Kahit ano da ka tayo. Bibigat mo na lang. Kahit ano da. Kami po sa ito. Parang pa niya ko. Wala lang tayo. Lunch! Sheesh! Yay, lakas na eh. Ano yung gusto sa akin? Iba yun ako connection. Ay, hindi ko sa akin. Ako guys, right mo. Hindi lang right. Putang ina yan. Next one. Kayang hayop ba? Ang ina mo, ang sarili mo.
Ito na nga. Ano? Super. Putang ina ko, sa payong na nga yun. Eh, Putang insayang. dapat yun ang matansa ko. Ngayong naman na, nananganay ko nga eh. Wala maharap ka tutulog. Rock match. Nagarap ka lang din. Ano ba yan? Hindi ko na, di ko pa na. Sige, narayin mo pala ba?
Marang mas ka mo? Mabubumasan na ka mo? Ang ina mo, nasa likod ka pala ng lamakos. Naglamak din na utang ina mo. Huwag ka talagang ano pa yun. Eyo. Likod! Patalo na. Eyo. Sigurado na mga
Wag naman. $29. Good night. $28. Good night. Ano nga? Ano naman? Hindi ako nakakastan ng iPhone. Parang nice one. Ganun, Mipa. Ano pa? Yeah. $9.75. Good night.